Wow! Ah, good morning. Hello! Yan na naman si hello. Good morning. Welcome to my life. Guys, ginamos. Ginamos pala, kabahan ka na guys. No, ginamos kang saging at tinanok. Ito lang yung lunchtime ko ngayon, dahil. Lunchtime. Hi! Ginamos ga nga gisampaw ko ginapagbukal sa saging. So ko na diyang nagpamanicure ko sa pasensya, nagpalinis ako ng kamay ko kasi may kasal ako na daluhan sa sunod na araw. Tiplay ko kape lang ga. Hindi ko na yung sa turmeric, kaya kape gani. Kita mo na to. Butang na nanay. Kape naman nga ako titirahon kay kagina turmeric man. Parang mula tuyo ko. Ginamos kag saging sarap-sarap. Ina. Hello! Shout out sa kay Vicky. O sinamak na yun. May katumbal. Katumbal. Kaya ko ano katumbal. Hindi ko makuha katumbal. Nan. Para kang kahang ito. Ito yung tinatawag na ginamos, no? Bagoong sa ibang lugar. Nan. Gaya ko ito gamay asin ga. Asin lang ang gamay. Namin. Kaya nung sakang ang baho yung. Kain tayo sa mga pagkain. Dahil naman hindi nyo para tikman kasi mayaman kayo. Mga rich kid. Ay kagago, binutangan niya kasi ng damo. Oh. Pila man lang tayo magkalakid nisto. So, ubra mo ni man. Na ano man isa man. Nagpinagusto ko lang kablak buasin niya. Hindi. Hamba ko jutay lang. Dugangan ko lang sinamak. Panghatag! Me! Hi! May kape pa ako dito dahil magkape. This is a pure organic na saging. Ay, wala ka na meat no. Meat. Sausaw mo dito. Sabi yan. Lamit pala tayo. Lamit kita. Doon tayo na kalamay ha. Ginamos kag saging. Nyaga. Gaya ko to. Ano ba itong yelo? Lamit pala tayo. Ano nga yelo? Ang sapatusan. Shout out po! Buhay probinsya, may kape ko. Ay, sarap-sarap na pakiramdam ko, day. Sarap-sarap na damdamin na ito yung kain ko nga. Saging nga, ano. Doon bumalik ako yung sa 1960s sa kapanawan ng mga chimpuapon, ng mga gira. Gira, at saka mga gira, ganito. Ganito kinakain ng mga nanay namin noon ng gira daw. Nami, yun yan kay Andrew, yung kinakaon kuwan. Kinakaon na, Brasil Mercedes, sosyal. Saging na po ang malakas dito sa probinsya, madam. Na may kasama. I-share na nabalanan sa luwa, ho. Okay. Nandito po may lago. Saan mo? Wala ka man gabuli kay mami mo man. Hi, Erika! Bigyan na naman ako ng stars, doy. At saka ano, ng Gcash para may pambili ako ng sarap ng kape. Ito lang yung lunchtime ko, doy. Mahirap pa kami sa daga. Ginamos na yun, namit-namit. Daw sakang. Bawi daw sakang. Sinamak. Sarap. Hello! Namit. Late lang sa piyak hindi. May mga magagalit pa yan nga kumakain lang ko dito. Okay lang po kung may magalit-galit na kumakain ako dito. Hindi ko kayo masisisi kasi pangit talaga ako. Puro paba-aba lang tayo ng buhay. Pasaya-saya po tayo ng araw at saka pasaya-saya ng buhay, no? Kasi
Ang labanan ngayon hindi pa ganda-ganda. Ang labanan ngayon pasaya-saya ng pamilya. Masaya po akong tao, kaya sa mga na-imber na sa akin, sorry po, wag nyo na lang po ako panoorin. Kasi hindi ko po kasalanan kung bakit ako buhay. May purpose pa ako dito sa lupa. Ayan po guys, sa mga iba naman dyan na hindi po nila ako gusto kasi nandyan si Sarah. Ayan, si Sarah, Vice Presidente ng Pilipinas. So, hindi nila ako gusto. Bakit ipatanggal nyo yan? Hindi naman ako bigyan ng pambili ng bigas. Don, hello. At saka kung mahingi po ako ng mga stars sa mga Gcash, sorry lang po, kung hindi po kayo magbigay, okay lang. Sa magbigay, okay. Maraming salamat. Kasi Pasko naman ngayon. Mga vlogger na kailangan rin po yan ng pira. Hindi naman kami mayaman. Abang kanamit kang saging kaginamos, kanamit-namit malaga, totoo. Mar Flores, shout out. Galaway man ko sa imo, magtanaw namis ko na napila na katuig, wala ko katilaw. Di, anong ginakaon mo na langga? Bingski, basi ginakaon mo sa hotdog. Gisa may madilo, ilo, aba kanamit. Tapos may native na kopi ko na yung, ang sarap niyan, Madam Erika, naglaway ko nimo magtingin. Bakit? Kaya ko sa bala pungos, no? Din pungos miyaw. Alam ko, ano sa kulos ng buko man? Balo pungos mo din. Sula ko do kawatan. Okay na lang tong kulay ng buhok ko. Hello everyone! Grace Nang. Idol, masabi mo kay Brenda sa PBB. Hindi pa ako naka-update. Ano pa bang nangyari dyan? Kasi, maraming nagtatanong. Pero ang pagkakalam ko, mabait na tao yung si Brenda kasi nakasama ko na yan. Baka lang, try ko nga mamaya. Arigato muna, Lian. Hello. Wala kang arte-arte, fresh na fresh love you. Ikang, yes, wala kang arte-arte, wala na. Hindi naman tayo abot ng 100 years. Ay, buto mo. Hindi naman tayo abot ng 100 years dito sa mundo. Kaya itong Black Kimpit sa layan ka. Oo, wala na tayong time na yun dito. As long buhay tayo dito, i-savor the moment kay Kimpit sa layan, be. Savor the moment na lang po kasi pag nawala tayo dito, at nakatikim tayo ng masaya, nakatikim tayo ng maraming nagmahal sa atin, nakatikim tayo na binubuli tayo, nakatikim tayo na pinagtanggol tayo ng kapwa natin na hindi natin kamag-anak. Ay, visit ba na sa iya, matag na gilang iyaboy pa. May sunugon ko ng balay karon para masunog ka man di sa sulod. Taas ka man yung sako niya man. Wala na, sobrang hirap na. Wala na kami kahit ipit. Wala. Gaya yan. Ayun, may sungay-sungay ko nabi. Oo. Huwag na kayong umasa na umabot pa kayo ng 300 years, day. Pasalamat na lang kayo sa Panginoon na may buhay pa kayo, may hangin kayo nilalanghap. No? Diba, sabi nga nila, di baling mawalan ka ng pera, huwag ka lang mawalan ng panglasa. Di baling mawalan ka ng love life, di baling mawalan ka ng sex life, di baling mawalan ka ng mga kaibigan, basta may hangin kang nilalanghap. Kasi hangin naman ang nilalanghap mo, hindi naman tao. So mga minsan ng mga tao sa paligid natin, mga ano lang yan, mga props lang yan, para maging makulay ang buhay natin. Nakadesign po ang tao para manakit, nakadesign po ang tao para mahalin, nakadesign po ang tao para magmahal. So may mga tao na nanakit, so doon po sila na-design. Kaya congratulations dyan sa mga bashers, sa mga bitter, bahala kayo dyan. Basta happy ako, ganito itsura happy, oh. Sabi ko nga sa iba, kung manood kayo sa akin, huwag kayong ma-expect na mag-i-enjoy kayo o ma-stress kayo, yung iba na buwisit. So, dalawa lang puntahan nyo, ma-enjoy, mabuwisit. Kaya makain ko yan, day. Wala na nga akong kasama dito, wala man ko boyfriend. Makatikim-tikim na ko yan pag bilog pa ang buwan. Nahamot din. Wala man ko ano. Wala man ko ginagastusan na lalaki. Yung tsura ko nga dito, parang gasol na napuputok.
sana yung pilikmata ko. Pumunta na kay Sarah. Kunin ko nga. Ayan. Pumunta kay Sarah yung pilikmata ko. Ayun pang isa ho. Ayun. Nandun na sa kanila. Ay, andun ang isa ho. Kung dumikit. Hi, Ate Ika, pahingi po. Sige, thank you so much. Bili lang kayo dyan dahil marami naman kayong pira. Dahil bakit ganyan kayo? Mga puro kayo mga karni, ham. Gulay-gulay din pag may time. Hello! Ang labanan ngayon, kung paano pa kayo maging masaya, di ba hindi nyo makuha yung iba, hindi nyo nasa inyo ng lahat na may mapira na successful na sa mga buhay. Ba't hindi ka happy? Minsan kasi nasa tao yan, masyadong ma-pride sa sarili. Hindi na kaya ibagsak ang kanilang mga nararamdaman at para maging lumigaya sila. Promise, ako yung bala na. Wala ako yung arte-arte, positibo ako na tao. Kung mahal ako ng isang tao, mahal ko rin siya. Kung plastic sa akin, magiging plastic ako sa kanya. Wala na ko yung time niya na lahat ng tao i-manipulate ko para lang sabihin idol nila ako. Lahat ng tao i-manipulate ko para mahalin ako. Tama lang po, 2, 2. Basta totoo at mahal ako. Kasi marami namang tropa at maraming kaibigan na lalapit sa'yo pero hindi naman masyadong totoo. Mabilis maghanap ng kaibigang dadalhin ka sa kasamaan. Pero minsan ka lang makahanap ng isang taong kaya kanyang patinuin, kaya kanyang gawing importante at saka bigyan ka ng pag-asa. Kadalasan niya yun, hihikayat ka lang dahil sa impyerno dahil. Mami, try mo naman yung purple na hair. Kahapon na ako nagpag-green, bukas purple agad. Doon na linggo na lang. Oo, ha. Sulis, kain ko yan ng marami. Day. Malay mo yun, baka bigyan pa ko ni Lord yun ng extra life ya. Duwa ba na yung puntahan ko? Sisikat ako, magkakabag ako. Baka kabagin. Buskupan. Buskupan yung katapat nito. Mariel Bisnar, shout out. I love you. George Leon. Yung iba magreklamo naman yan. Inikaimbang nang nagkumain ng daming views. Iwan ko bakit marami ako yung views. Kumain lang kuya. Ano gusto mo? Magubad ako dito. Love ko kasi yung life ko. Mahal ko kasi yung buhay ko dyan. Ay, thank you so much sa 75 stars ibinigay sa akin ni Aranita. Tama ba, Aranita Tan? Aranita Tan pa ha, mga mayaman na nanonood sa akin. Sana all nagmamayari ng tanduay. Namit. Yung every moment na nilulunok ko yung saging at saka yung ginamos na yung ito hipo, no? Tsaka inuman ko ng kape, feeling ko bumalik ako sa probinsya. Yung kapanahulan ko yung dati, yung tatay ko, di ba naglalaga kami ng saging? Yung saging yung nilalaga namin, mas linghod pa dito. Huh? Tapos magdala kami kape, nilalagay ko yan sa buti. Parang feeling ko bumalik ako doon sa tubuhan. Samtang nagkakaon ka, nag-ugayo ka pa. Kakangkahang balaga. Yan yung dam. Ate, gusto kita makita sa personal, wag na dahil. Baka magsisi ka, hindi ako maganda. Maano lang talaga ako, ma-appeal lang talaga ako, parang yummy ako sa personal. Hindi pa ako maganda, pero yummy po ako, saka parang masarap po ako dilaan. Aragal! Gaya ko, Erika, sa akin nga, ginamo. Kanto ni na balay. Sa totoo lang po, 20 years ko na po ginagawa ito na hindi pasadong ngumunguya, lunok lang ng lunok. Sa awa po ng Panginoon, buhay pa po ako. Totoo po. Nasanay na pa ako. Pagkatapos ko, tulon na yun, buhi mo ako balaga.
Damo pa mo, pilagin ayan, maubos ko siniman. Ay, kung hindi po ako naging vlogger, iwan ko baka ex-convict po ako, madam. Pasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan niya pa po ako ng pag-asa. Wala pong himala o walang milagro. Pero kung gusto mo magbago, may milagro, may pag-asa. Nasa iyong kamay ang iyong kapalaran. O ako lang pabigyan. Gusto ko yung sana yung maging bold star dahil. Gusto ko rin maging isang ganap na snatcher. Kasi mas mabilis, sablot ka, takbo agad, may pira ka na. Kaya wag nyo akong anuhin, ha? Nagbago na kuya bala. Dati may mawalan na dito ng mga battery ng sasakyan. Pag umuwi ako din madaling araw, dahil galing ako sa mga lamay-lamay, nagtutungit, so ako nagpupusoy. So umuwi ako mga madaling araw, so ako lang yung nakita na dumaan, pagka umaga na wala yung battery ng sasakyan, ako agad ipabarangay. Nang nawala yung mga manok nila, ako din, kasi umuwi talaga ako madaling araw, ginagawa ko na po yung racket, yung mga patay-patay. So nagbago ako, nag-parodista, nag-vlogger. Kahit ano lang po pwede nyo gawin basta gusto nyo yung trabaho nyo. Love your work. Mamang, kung malupot, yung malupot, kaya ako manibuli. Wala lupot nga matabo kayo rin kaimbang. Ayos, hindi Sara, may ganda-ganda. May eyeliner. Yung pilikmata ko doon sa kanya dumikit ni Mal. Ni Sara, kinuha niya yung pilikmata ko. Ano pilion mo? Gwapa nga wala appeal o kung ma-appeal ka lang? Pilion ko po yung taong maganda na walang appeal. Kasi kahit magpagmaganda ka, wala ka ng appeal. Pipiliin mo yung iba, pira o bayong. Siyempre pira. Yung bayong hindi mo pa alam kung anong laman. Kadalasan pira o bayong. Bayong. Pira! Kasi pira na nga, bayong pa. Kasi ang pira, hindi mo yan mahanap sa bayong. Pero kung may pira ka, makabili ka ng bayong, tama ba? Yung iba naman, pipiliin, hindi daw naghahanap ng lalaking hindi gwapo, basta mabait. Kahit mapera na daw, ayaw na nila. Ayaw nila kahit may milyon. Ay, hipokrita naman yun, oy. Ang lahat po ng kaligayahan at saka mga mabibili po ng pera. Kaya sabi nga nila, money can buy happiness. Pero pwede kang maging maligaya pag may pira ka. Pag may pira ka, pag nairita ka, punta ka sa Japan. Oh. Pag may pira ka, punta ka Boracay. Oh, may nakabukol-bukol dyan. Makalantaw-lantaw ka pa sa binukol ng mga tubangan. O malipay ka. Pag wala kang pira, marami pang galit sa iyo, magtago ka. Oo, dati nagpapaliwanag po sa mata is ang kalabasa according to my research sa DPWH at saka sa DENR. Nag-research din po ako sa Google. Nagpapaliwanag talaga ng mata ang kalabasa. Pero ngayon nagpapaliwanag sa mata, pera. Kasi lalo na marami kang maintenance, gastusin. Dako o gamay? Dako! Hindi ko yakon yung gamay. Ano na iyan kagabi-gamay? Hindi ko na yakon. Yung iba naman, ducks or jutes. Sabihin nilang jutes. Dapat nag-boyfriend ka ng duwindi. Hi, Ma'am Chirika. Sarap ng kain mo. Watching from Kuwait. Hello, taga Kuwait. Linsky. Grigi Luis, Nakasa Aksi. Former manager. Ay, sige. Aksi o former manager. Erika Imbang, pa-shoutout naman, pakaisahan ko diri sa Kambuhi, Kawayan. Shoutout dira, sa kay, sa kay Nilsky Beaker. Daw namit, pare, saging kag ginamo. So, may kape pag, Mapatay man sa Japon ka. So, ulihin. Jilin, miga ko nagpapagwapa, Jilin Q Phillips, no, miga ko 2 years, hindi nakatikim, nagmahal sakta na tigang na lang. Yung kaibigan ko na may asawa, foreigner, si Jilin Q Phillips, nandyan, no,
Nagmahal na sakta, hanggang ngayon naghihintay. Tigang. Pero nabuhay. Importante dyan dahil, sakripisyo muna bago sarap, bago ligaya. Kasi kung asawa mo, foreigner, pupunta sa ibang lugar para mag-ipon at makadala ng pira dyan at saka makapatayo kayo ng bahay. Kung unahin mo yung lagko ng mga butok at mga lagbalagba at titiga, baka mahuli ka pa at saka ano. So, okay lang na tigang dahil 2 years dahil. Ako nabuhay din, ako nawala. All by myself eh. Kung wala na hindi, ginarep ko yung lawas ko ah. Rep yourself. Hindi tayo mamamatay dahil pag walang kamot. Pero pag wala tayong malamon, mamamatay tayo sa gutom. Kung daw kakatol na gidya kayo, hindi lang yung magwanta kakatol-katol, ano pag ilaulat nyo? Magpalapit ka mo sa Burgos, public market, may mga raspador na sila, pwede ka mo nakabakal, karagkaba nyo malaga, tutuon, madula, gidyang katol, gakadala, gidyang unod, ga mo. Sabi ng iba, lamon lang ng lamon, ang ginaobra mo, ano man ko, be! Talaka! Lamon lang ang lamon, ano man ko, be, mabika, nga wala ko yung munay. Agi pa ko daan. Kabudlay sa kabuhin. Agi kay ikaw pa maluhod, ikaw pa tuwad, ikaw pa mamayad. Bulbot ah. Natakaan ako gano'n isang pisa pag-iagi doon na mapakalalaki. Nga aga pa mangkot ka mo nga mo lang kung ni maano gi ko bigya. Kaya nakapoy na ko gano'n magtuwad. Makaon na ko yung makaon. Niya pinakala nakatuig, makabala wala kakaon. Gutom-gutom ang kuga. Nabit ko yung saging, pa-shout up, di pa sila, si Otagom. Mabakal mo na kuya ko para sa lupot. Kamu ka na ko saging, kaigop yung bakba ko. Malamig ang shout out, marami direct na bago, namit na may ginamot, dahil ano niyo, ginamot, so. Doon sakang ang bawat puting pait-pait. Sa panahon ngayon yan, kahit wala kayong boyfriend, wala yung asawa mo dito, kung nagsima na asawa mo, dapat magiging happy din kayo. Hindi na lang lahat ng sex makapagpasaya at makapagpaligaya sa inyo. Pag medyo tigang na kayo at sa aramdaman yung nagda-dry na kayo at saka malalanta ng flower nyo, mag-all by myself kayo. All by myself. Ganon. Ano nang matabo sa inyo? Bala ka po, diba? Basta luwasan nyo lang mga lawas nyo, bala. Pagdating po naman sa mga problema nyo sa sex life nyo, sa mga kamot nyo, hindi ko na yung problema, ha? Kaya ako personal, kung may mga na problema din ako dito. Baka misspray lang tayo kasi sabay-sabay tayo walang taga-maintenance ng kanal natin. So, hindi po pwede sabihin mo sa primo, ay, tagal-tagal na ako yung blado, hindi nakatikim. Dahil, pangit naman yun. Kung nanonood yung mga hindi nakatikim, ilang taon na, sabay-sabay po tayo, okay lang po. Wala pa naman napatay, kaya wala katilaw. Galit di ko mapatay, kaya nga wala katilaw, kaluoy, kagitag. Mangkotol yun si Pedro, katilaw ka, wala, waigid ba? Biskan dablot, waigid. Biskan dilap-dila, ay waigid. Kaluoy, kagitag. Pero samtang buhi ka mo, katilaw ka mong iban ka kalamatay, wala lang galing ako, katilaw mo na ah. Sibot galing miga ko, virgin ko, galamsot mo. Do, hindi ba to? Kasi naglamsot man lang to. Sa mga nagtatanong sa akin kung nakatikim na ako ng babae, aaminin ko na sa inyo ha, makinig kayo dito, mabot na ito lang one. Nakatikim, naging Kuya Day, ilang bisis ako nakatikim, grabe pa ako galit pa nilapon. Galit na hindi ko yan nanamian ha, kay kakapoy, ayun. Sa nagtanong sa akin dyan ha, nakatikim na din ako, Day. Pero hindi ko po yun passion, hindi ko po sex fantasy ang mag-asawa ng babae. At saka hindi ko po pinanindigan kasi parang lulukuhin ko. Pero sa nakatikim ako, aaminin ko, I don't want to hypocrite person. Totoo po ako yung tao, real talk po. Ito nakatikim, ako yan dahil. Hindi ko po binaliin. At saka nakatikim po, hindi na po ako umulit. Do, hindi naman to yung virgin na nalakpan ko. No, sa kwarto. Doon naglamsot. Doon nagbayo lang ako malaga sa saging, malaga sa lusong, tuto. Doon nakasiling mo ko, wala man ito nagpanghawid man. Tutuon malaga.
Doon nakibot ko, doon nagisal ako hotdog sa kalaha. Kung ano to, hindi na. Dapat to kanan, hindi na. Kung ano, amo na ba lang, hindi ko yung nanamian. Kaya doon na anad ko yung ako yung ginabira. Tapos ako yung pabirahon. Yung 20 years ko yung gatuwad. Gulpihol lang ko nila yung ako yung maayod. So hindi kaya niya namin yung epekto sa akon. Daw mabuang. Hello, joke lang naman si mga akin ka mo, ha? Nang Jenny, si Miso, Aya, Jilen, Nis no Orang, Les Garcia, Che, Misida. At least inamin ko sa inyo, ha? Hindi naman ako yung banal, wala ko yung gintugan sa kalibutan para mangin perfecto. Walang 100% dito na tao na nabuhay sa mundo na naging masaya. Dumaan kina yung sa kasubo, yung sa kasakit. Ano nagsulod sa ulo mo nga nagtilaw ka? Nagtikim ako na dati dyan sina, Bardi, Pido, nang nalasing ako dahil. Uminom kami ng Gold Eagle King. Doon ako natulog sa kaibigan kong manicurista. Parlo, trabaho ko, nalasing ako. Nagulat ako yung nakapatok sa akin. Nang naramdaman ko na wala na ko yung mga damit. Doon na namian naman ako nga doon kakalam, nga doon kainit, nga doon kaabot. Kung ano tong ako na batyagay. Gisigi ko naman lang. Di pagkaagay, wala naman lang kami sa pakanay. Naglayas. Hindi naman ako nagpaalam. Umuwi na rin ako. At nakatikim ko ya. Para hindi ako mag-ininsinti. Tapos nakatikim na rin ako ng lalaki. Tumboy lang. Wala ko natikman. Kumplituhin ko sana. Lahat ng LGBT, tikman ko. Nakatikim na rin ako ng bisexual. Nakatikim na rin ako ng bakla pa sa akin. Lahat ng lason, kinain ko, day. Puisunos na talaga ako. So, ibig ko sabihin, para hindi po mag-iinosinti dahil tao ka lang, minsan may mga temptation. Hindi mo mapigilan. Mapunggan mo, gidya ang baha, kakag-ulan, pero ang utog, hindi gidya tutukod, mag-sinakit, gidya sulok-sulok mo kung ano mo. Hindi ko pagpamangkuta sa mga tilaw-tilaw. Bala kayo nakapuyan ko, Jean Andro Trier, baho nga laba or lipot nga hamot. Baho kay mo gasan mo man na yung lipot, ibig ka nung nakahugasan mo na yung size siya. Kung ako papilion, mabaho pero mahaba o maiksi pero mabango. Doon po ako sa mabaho na mahaba. Sipgad ang katapad dyan sa kamineral, ugasan mo ng 2 tabo. Oo, kaya pa yan. Pero yung maiksi, na mabango, hindi na talaga mag-iba yan. Puro hangin ang papasok sa utak mo. Doon may ginahulat ka ba lang ako may masulod? Wala na. Oo. Magwanta ko ang dako-dako, pero hindi ko magwanta ang baho-baho. Kung ako yung papilion, baho nga laba o lipot nga hamot-hamot. Sa laba ko yung baho. Kaya anadla ko yan sa baho, I love dirty. But not too much dirty. Oo, kaya ang baho, yung maugasan, panaga. Butangan mo na yung dawni, o lapuhan mo na ininit. Pero ang lipot, hindi na yung magdako, tuod. Pamangkot, pag ikabuda. Hi, Ludi, pa shoutout naman po, watching from Australia, God bless you. Hasini, Bali, Hamer, shoutout. Baho nga laba, kagamot, nga lipot, ang bakal sulit-sulit, Jan Andro Tidalan. Why ka mo na inog pamangkot nga iban? At least nasubukan mo, madam, ang making virgin. Hindi na po. Do ko iba man tuga. Do wala ko ikabalo kung ano tong isudlan ko. Do hindi man to buhod o tamburo. Hello, Lodi, watching from Australia. God bless you. Hasan Bali. Why kita da? Jikas man da. Hi, Lodi po, shoutout watching from Australia. God bless you. Hasani Bali. Kanina, Australia. Ngayon, ano na naman siya. Gracial, ganda, gilingan. Charlotte, Komandante Aiso. Magtanong-tanong na kayo. Sa habang buhay pa ako para ask me anything, I advise you anything. Okay lang yan. Die at least nakatikil. Si Jilin, sa totoo lang balaya, hindi naman dapat, kaya sige, amuyin pa ya.
Ipaslak mo lang na rikta, kaya ka magpiyong-piyong, okay na lang. Nga ginasimutan nyo, ano na yung matsagan nyo, sudaan. Nakatikim na talaga ako, nakatikim na po ako magmukbang ng seafoods. Kaya ang pagkaon mo sa talabaga, burikaton mo na pagburikat mo, ako nagbasa-basa, dilapan mo na rin kag supsupon. Magkaon seafoods. Kung tapos ang talaba, baka silikagin nga, hindi mo paguntatan kung hindi mo malukitan ang talaba. Kaya ang talaba, ginalukit, ginaya balaga. Kung malas-malason ka, tudlo mo, malukitan mo pa. Leslie Habong! Shout out namit nga bana, nga bana. Mako Marvin. Ay, wow. Shout out sa namit ko nga bana si Malvin. Tika mo malang na nga panamit, nga pang wala ka mo nga pang imbita. Patilawan mo ko sa bana mo, biga. Hamila Rapista Aaron, kay Malvin. Marquez Ortega, thank you so much sa 75 star. I love you, be. Si Lina Milindres! Nabuang ko kaayo kanimo bayot, nalingaw ko nimo. I love you! Ano sa feeling kung ginabuli ka? Hala, Diyos ko, Ginoo ko. Serious? Namit balaga! Doon kabayo ka lang yung kapinat bater. Ako din, sana yung mga balunggay pa. Oh, try langga kay basi magkaiwan ng pangabuhi mo glider malaga la madre. Try mo ginaga kay amo na lang na wala mo na tilawan para hindi ka mamangkot. Pirti ka nami do bangro sa ibutangan dahon kamuti. Basta kung pabuli pag siya pamangkot. Ano ang namit? Ang buka or ang bilog nga laba? John Panistan Bantila. Ano ang namit? Ang buka or ang bilog nga laba? Bilog guro nga laba ga. Para sa akon ha. Kaya buka yan wala ka na nilang tawon kay buka na. Nami ang bilog nga laba para na may suspense pa may lang tawon ka mas may sapat pagit sa sulod. From Pututa Iloilo, God bless. Sudusta Bert, Sudusta, I love you. Gusto mo heaven, babe? Siyempre naman. Nga din kaya ako sa Iperno, kaya mo yung makadto. Kung ito waging kidiso ka, Japan, punta ka dito. Bo si Madam Juicy Francisco. Wala po akong pamasahe, Madam. Gaita na bala yung plite. Hello, Sisi. Erika, shout out sa siding ko. I love you. Lucero Ibet, shout out. Karipunat pang natilawan mo. Hello, watching from Bukidnon. Shout out naman dyan. Salamat po. Mary Ben Lagora, Sumatra. No? Ayan, klaro ba? May saging pa ba, Madam? Yes, meron pa. Ayan. Ay, buto mo. Hindi nga nang pintok doon siya man. Jimby Palma, Ari. Ano ang nami? May laba nga humok o nubo nga busok? Both. Kaya may mga type ko gisa gusto ko yung nga laba nga humok pero nubo o tiga. Sa akon siguro, kung ako lang ipapilion, nubo nga busok. No? Yung dupalpal basta ng karbaw ka, ha? Amo na kaya balibis ka, ukra lang kadako, kay namit kan man, may bulbol, may mga may mga gilok, no? Biskando katumbal lang kay man kahang. Ako niya guro nubo ko tiga, nung ko lang yung dako-dako, ano, marshmallow na man. Madam di namit, nuta or sunay ka. Depende sa panahon. Pag November 1, masarap talaga yung sunay ka. Para sa akon, kung ano lang dayaga puro wala pagkaon. Basta nanam lang tanan. Ano ang nami? Laba nga humok o nubo nga busok? Balik-balik! Gregory! Batong bakod! Kakapoy bala irika, sagay tuwad. Ambot nga Agosto ko magtuwad. Aring pamangkot. Mga lalaki matuwad, mga agi, kay kakapoy bala. Patuwara ang lalaki ga, try lang ga. May ara niya lalaki sa mga gatuwad. Galing preparahan mo lang na yung motor, gaan mo lang yung motor pagkatapos. Hindi ka talang agi ka tuwad ang ibang agi mo basta ka pamuli.
Nga katuwad ka kay kanako sa buyon mo, gaga ka ba? Si high blaron ka, guluwa ang mga spaghettis, ba mo. Migo mo na si Andro, hindi. Nablos. Manapos sa ata pra Bacolod si isaw mo, Tricia, grabe ka na ka ba? Ano reaksyon mo sa Miss Universe kahapon? Ano reaksyon? Pero ang akong opinion, no? Ang reaksyon ko ganito, dapat itanong mo opinion. Yung opinion ko, kulang tayo sa ensayo at saka medyo nadala tayo sa ating tension. Kulang tayo sa confident. Pero at least lumaban tayo at saka ginawa natin yung lahat ng suporta. Yun lang po. And I thank you. Kasi kung reaction ganito, dapat na tinanong mo sa akin kung ano ang opinion. Kasi your opinion and my opinion is not enough. Let's combine to fight the Voltron. Shoutout madam watching from Cadiz, no? R. Delgado. Tinaki Ali. Kosi Kainin is watching. Kanami isang ginakaon mo, pasawsaw naman. Isawsaw mo. Ngalan mo pala na. Correct, nabihan ko sa sabat. Jim B. Palma. Yes, pa-shoutout Madam Erica. Asiya Chick. Huwag niyo po masyado akong hanapan ng mga katanungan na hindi ko masyado masagot kasi I am a pure organic Ilonggo. No? Nagtatry po ako mag-Tagalog, so I'll try my best and God will do the rest. No? Because each and everyone have our own opinion. Your opinion must be respectedly, not to be criticizedly by other person. No? So, okay lang po sa akin kung ano lang mabanggit ko dyan. Basta importante lumalaban po tayo. At saka wag natin sabihin talo na tayo for the sake na hindi tayo nadala sa Miss Universe. At least marami na tayong krona na nakuha, hindi po tayo behind. At saka hindi po tayo first time na natalo at saka hindi lang first time na nanalo. Ang dami-dami na po nating crowd. No? So, laban lang tayo. Palaging tandaan, hindi lahat ng mga nananalo, swerte. Minsan talagang sa kanila talaga araw yan. Pag araw mo talaga na kahit magaling ka pa, sobrang galing mo, pag hindi mo araw at saka hindi ka swerte, hindi mo makukuha at hindi mo masusungkit ang krona. Kasi minsan may nervyos, minsan masakit yung ulo, hindi kondisyon ng katawan, hindi kondisyon ng utak, no? Minsan ganyan talaga yan, mapipiga minsan ang utak natin, mahirapan tayo sumagot. So minsan ganyan lang talaga yan. I love Ilonggo so much. Bukod sa prangka, mapalanggaon, love you all. Rachel Trinidad, thank you so much. Kanamit sang ginaka-istoryahan nyo na. Palangga, tagit ka, babe. John Michael, ang pamangkot sa ano mo ko tilawan. No? Anon mo ng palangga nga wala mo ginapabika. Kag anon mo na, nga bisan, ano mo ka palangga kung sa iban gabika. Charot. May sipon pa po. Ano naman? May sipon po ba kayo? Pati sipon, tinatanong. Hindi badlo, giniyaga. Mayroon pa ako konti. Bakit, madam? Ano pang may itulong? Yung may sipon, nakabigay pa ako ng newsip. Mayroon pa konti lang. Daw ihis ang kureng. Pati sipon, yun na pamangkot. May bulaho, pagi ko maladay. Nga amay yata ka na sa kanya bulong. Why nagkikaiban niya comment? Pati sipon, ipamangkot mo pa. Merry Christmas Aquino is watching. Kung papilion ka damo kwarta nga hindi kompleto ang pamilya or madula tanan nga mga kwarta pero kompleto ka mo nga pamilya. Para sa akin siguro ilungguhon ko no. Kung papiliin daw ako na maraming pera, kompleto ang pamilya o pera na hindi kompleto ang pamilya, pipiliin ko pa rin yung kompleto ng pamilya. Kasi pag nagmamahalan kayong pamilya, no, nagtutulungan po kayo, ang milyon po kaya nyong pag-ipunan at kaya nyo pong kaya nyo pong maabot ang milyon, no? Pero ang pamilya pag watak-watak na, hindi nyo po mararamdaman na may pera kayo. No? Di baling konti lang ang pera basta nagmamahalan, kumakain, sabay-sabay sa mesa at nagkakaisa kasi ang pamilya ay katumbas ng ilang milyon. No? At saka hindi po mababayaran ng milyones ang pamilya at ang nagmamahalan at nagtutulungan. So, ang milyon makikita, pero ang pamilyang watak-watak hindi makikita.
Para sa akin, walang pera pero masayang pamilya at saka hindi watak-watak. Kasi katumbas po ng isang pamilya na nagmamahalan, hindi nagpaplastikan, katumbas po kayamanan, and I thank you. Para sa akin siguro yung milyon, mahahanap lang yan. O yung iba dyan, may pera, may milyon, hindi naman masaya. Kasi watak-watak ang pamilya. And I thank you. O, ulitin ko ulit ha. Yun na po. Oo, huwag kayong ganyan matakot na wala kayong pira. Importante, nandyan kayo at saka nandyan ang pamilya nyo. Nandito ako, nagla-live ako para sa inyo. Pamilya ko na kayo, nanonood kayo para sa akin kasi pamilya nyo ako. 1 versus 100. At saka yung pamilya kasi katumbas na ay 1 milyon, 2 milyon. Wala pong limit yan. Ay, tinatawag na infinite po yan. Wala po yung habang buhay po yan, magkakapera kayo. Yung iba kasi, iwan ko kasi bakit naging sila sa pera. Para sa kanila, pera, di baling makapatay sila ng kapwa nila. Yes, shout out po from the Castillana, John Carlo Arevalo, Myla Cruzilla, Sharon, hello, Francis Ray, love you ga, grabe kakadlaw ko ga, lantaw live mo bisan stress ko sa alaga ko. Anong alaga mo haw? Baboy? Oo. Tao or kambing, ano ba yan? Nga ka stress ka na sa iya. Tama ka ba sa iya at buong pamilya, Ami, Manggit? Danica Osario, 50 stars, thank you so much. Kasi ang mga pamilya na nagmamahalan, nagtutulungan, yung mayaman. May mga pamilya nag-iinggitan, may mga pamilya na insecure sa mga pamilya nila. For the sake na gusto nila hindi sila maapawan. Para na naging pamilya? Ang tawag niyan sa pamilya na insecure sa pamilya, kalaban o mortal enemy, mga Hokage, mga na sila, Super Saiyan. Kasi sila ang mga pamilya na dapat tutulong at magiging proud sa inyo. Ako naranasan ko rin dati dahil na nagsisimula ako nagbablog na pag sinabihan akong adik, abnormal, gago, alingango, pauya-huya. Ay, hindi talaga ako nagpadala sa emotion ko kasi hindi ko ma-convert to cash. Yan, minsan, pamilya ko pa yan nagsabi sa akin, ay, bakit ka nagganyan-ganyan do? Alingango ka. Hindi ko nakuha ang 100% ng suporta. Nakuha ko po sa mga taong hindi ko kano-ano. Nakuha ko po yung suporta sa mga followers ko po, tulad sa inyo. Sa kanila ko po naramdaman ang totoong suporta na hindi sila nagdadalawang isip. Dati, humihingi-hingi pa ko yung pamasahe sa mga viewers ko yan, dahil para makapunta lang ko ng Maynila. Sumasali ako sa mga comedy bar na mga contest, humihingi ako ng sponsor sa mga followers ko. Binigyan ako 500, 200 para may pamasahe ako doon papunta. Yung mga kalaban ko sa comedy bar, dahil nag-hotel ako yan, dahil nagdoon ako natulog sa likod ng gym. Karton yung aking higaan kasi wala akong pang hotel at saka yung pera ko kasi lang pamasahe at pagkain. So pag nag-hotel pa ako, kumuha pa ako ng lodging house, wala na akong budget para sa 3 days na battle of komedyante. So anong ginawa ko? Boys buhay ako yan, doon ako yung umakyat sa ring. Tumalon ako yan, bahala na kung anong mangyari sa akin. Ako yung nanalo, yung mga kalaban ko yaya. Uminom sila ng mga Bitrasin Gold, uminom ng mga kung ano-anong gamot para tumaas yung energy. Ako nanalangin lang ko. Dala-dala ko yung tagumpay pag uwi ko. Nagkaroon ako ng award, Battle of Komedyante. O, di ba? Yung pira ko papunta, 1,000 lang, napakasya ko pa. Pag uwi ko, may 10,000 ako. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung mga tao na tulong sa akin ng kapanahunan na yon, mga hindi ko pa kamag-anak. Mga followers ko, nagpadala 100, yung iba 150. Para may pamasahe ako papunta doon. Humingi ako sa mga kakilala ko, pamilya ko, hindi nila ako pinansin. Kaya minsan, ang suporta makikita mo sa mga taong hindi mo kadugo. For me, para po sa akin, ay hindi naman po masama ang pamilya. O, nandyan talaga ang pamilya yan para talaga taga-libing sa'yo, taga-iyak. At saka kung malalaman mo sa pamilya pag may mga libing-libing, may mga buro, may mga best actress. Kung sino yung hindi umambag, grabe umiyak. May palipong-lipong pang mga bilat ibay nila. Ah! Akala mo sasama sa burol, akala mo. Pag hindi umambag, makita mo best actress talaga yan, grabe umiyak.
Pag nakabigay ng isang sakong bigas at saka nakabili ng kape at saka asukal, pa-chill-chill lang. Pero pag hindi umambag at saka konsensya sila, na konsensya siguro, grabe umiyak, nangingisay-ngisay, nakala mo ipasok na yung kabaon sa nitso, sa pansyon, hindi pa nila ipapasok, may nalalaman pang himatay-himatay. Kasi hindi nakatulong. Pangalawa, kailangan umarte kasi hindi nakatulong, hindi nakapagbigay. Ano ang pinaka-the best na tilawan mo, mami? Hello Kitty? Or si Pokemon? Wala pa ko tilaw sa mga amo naga, pero para sa ako ni siguro si Pokemon. Kay dako, si Hello Kitty, no, ka Hello Kitty, no, amo lagi na iya. Wala ka na iba niya ipamangkot. Ga, ina ba lang na magwaan man ko, ga? Sang utok? Hello, Melody Tai! Ano, samanti? Hello, Melody Tai! Sabi ko, Tai, sorry ga. Ross Sanchez, Wad American, namit sa saging, nahidlaw ko. Ahay. Tama ka, idol, don't expect support sa ibang relatives. Yes. Sad to say, mama, ko na to ibang bansa. Tapos, mostly, sa pamilya kami nang dinadown kasi wala kami ina dito. Ayan nga, pag wala kayong ina at saka yung mama nyo sa ibang bansa, manood ka, makinig ka dito, Ginelki, no? Magsipag kayo at saka magtiyaga at saka kailangan maabot nyo yung goal nyo sa life kasi kulang kayo sa mama, wala yung mama nyo dyan. So yung mama nyo dyan ay isang hero yan. Gumagawa yan ng dahilan at gumawa ng paraan makapag-abroad para makapagpadala at masustain yung mga pang-araw-araw nyo pagkain. So wala kayong karapatan na magiging basagulero, wala kayong karapatan ng mga batang walang kulang sa guided ng pamilya at saka malayo sa mga sinasabi nilang mama at papa. So, dapat magiging iba kayo sa lahat dyan. Kapag wala ang mama nyo, dapat magiging mabait kayo para maging proud ang mama nyo sa inyo. At in the end, ang mga taong nagda-down sa inyo, mostly, kasi wala yung mama nyo dyan, magiging proud sa inyo at doon yung malalaman na mali sila sa mga sinasabi nila sa inyo. No, at saka pag dumating yung point na maging asinsado ka sa buhay at nakamit mo yung tunay mo na tagumpay, naabot mo yung mga goal mo sa life, hindi mo na kailangan balikan ng mga taong nang down sa iyo at murahin. At sabihin, ako yung dating binubuli mo, ako yung dating sinasabihan mo na walang pag-asa. Huwag mo nang balikan at sabihin, sapat na ipakita mo sa kanila na mali sila sa kanilang pananaw sa iyo at nagkamali sila at naipakita mo na ayos mo ang buhay mo. Yan po ay sampal sa mga taong mga nang down sa kapwa nila. Ganyan yung ginawa ko na yung mga nanakit sa akin. Hindi ko na kailangan balikan. Tama na umasinso ako nang dahil sa kanila. Nang dahil sa kanilang panghuhusga, nagkaroon ako ng lakas ng loob para maabot ko yung tunay na tagumpay. Nandito na ako ngayon sa Mount Everest. Ganon! Oo, ganon. Dapat ganon. Hindi yung pagdating ng panahon, mabuntis pa kayo dyan, walang ama, tapos sumbatan nyo pa ang mama nyo. Kulang kami sa guide kasi wala ka dito. Hindi pwede yan. Sasagutin ka ng mama mo. Pati sa pagbika mo, pagtihaya ng dalawang hita mo, at sa pagbukaka ng hita mo dyan, kailangan i-guide. Kung wala ang mama at papa mo, mas doon mo galingan. Kasi kailangan ipakita po sa mga nang-down sa inyo, kahit wala si mama at papa nyo, naging matino kayo at naabot yung mga pangarap nyo at naabot nyo yung tagumpay. Nasa satellite na kayo. Ganon. Oo, sana lahat po dapat maabot. At saka wag mo nang balikan, wala ka ng oras balikan, sumbatan na kayo yung nanglalait sa akin, kayo yung nanakit sa akin. Tama na, at sapat na. Na ipakita mo na naayos mong buhay mo na wala silang suporta at walang ambag sa buhay mo. And I thank you. Ganun yung ginawa ko yun, day. Dati na wala gina. Hindi ako yung nakakuha ng suporta sa mga kapamilya ko, mag-anak ko. Kahit 10 piso, hindi pa ako humingi. Nagulat na lang sila na yung taong inapakapakan nila noon, yung taong binubuli nila noon, yung taong sinasabihan na magnanakaw, patay gutom, ganito, walang ganyan. Ngayon, sikat na, nanonood na lang sila sa akin sa live. So, sampal yun sa kanila, kaya wag ganyan. Malay mo yung taong binubuli mo, hinuhusgahan mo, yan pala ang mga tao makakatulong sa'yo in the end. Kaya wag ka ganyan sa iba, ha? Oo, naranasan ko na yan. Ako yung sinasaktan, ako yung binubuli noon. Umiyak sa akin, ako pa pala ang taong tutulong sa kanya in the end. Oo, namatay yung nanay niya, ako nang palibing. Tapos, o diba, sobrang sakit nun.
Na yung tao na inaaway mo yan, yun pa ang tutulong sa iyo. Minsan, malay nyo, yung mga badyaw na yan, makikita nyo, mga batang sa lansangan na mamasko-masko, malay nyo, yan pa pala ang taong makakatulong sa inyo sa bandang huli. Kaya huwag kayo ganyan, ha? Nga sa kabilat kahang ka muna, ha? Kaya hindi ka mo balagwapa. I love you, salamat sa advice. Stay safe and healthy, Jimel Quion, ganon. Ha? Sapat na labanan mo yan mga demonyo na yan, mga crab mentality na yan kasi para mga ghost lang yan, para mga elemento lang yan na masasama. So pag nag-hold on ka, lumalakas ang energy nila, hayaan mo sila. Diri-diretso ka sa iyong goal. Pag nakamit mo yung mga bagay na gusto mo at saka yung goal mo sa life, pakita mo sa kanila na nagkamali sila. Yun ang question and answer, yung kasagutan nasa sayo. Kung gagawin mo, bahala ka na kung hindi mo pagawin. Sige, intra ka man na biga-biga. Madami yung eyeshadow mo, tailor ko. Wala po ano yan, designer niya dito sa ano. All the best, Madam John G. Jamsim. Tama, pasagdi mga tao. Bully before surprise and sure now. Ini wow, tama. Walang mali. Ay wala gi ko yan hadlock yung bayaan ko yan nila kay ako po yung tao hindi natatakot na iwanan po ako ng mga taong mahal ko. Nakasurvive nga ako noon na walang-wala, ngayon pa. So magiging hindi naman sa sinasabi ko sobrang taas ko na sa sarili ko. Nakaya ko nga yung mga problema ko noon. Nakaya ko nga walang suporta na hindi ko kayang abutin ang mga pangarap ko kasi even though ang mga tao sa paligid ko pinoprovoke ako. Imbes na magkakaroon ako ng pag-asa, sila mismo humahatak sa akin para mawalan ako ng pag-asa pero kinaya ko. So ngayon, kung maging laos ako yan, na hindi po ako natatakot, magpasalamat pa rin po ako dahil nasubukan ko pong sumikat. Nagkaroon pa ako ng pag-asa, binigyan pa ako ng chance na magharap sa mga tao na wala pong kemi-kemi, dire-diretso lang, spontaneous, na wala naman akong pinag-aralan. Oo. Anihin mo yung nag-aral ka na hindi mo naman inaasal. Hindi ka magiging banal. Ako yan, Diyos ko, puro na lang to ya, self-sacrifice, at saka observe. Oo, araw-araw nag-aaral ako sa buhay ko. Kung mali, kung tama. Yun lang yung dire-diretso lang yung layunin mo. Dahil ang taong nanglalamang sa kapwa habang buhay hindi pinagpapala. Anihin mo yung taong dasal kung hindi naman inaasal, hindi naman magiging banal. Anihin mo pa ang ganda ng katawan kung sa ID, muka lang ang kailangan. Kaya hindi kailangan na mag-diet. Lafang. So yan na guys, 689. Thank you so much.